Natatap ko ni brother edit lang to. Okay. Rolling. Amen. Madaydayaw iti apo ay natin nga kakabsat. Di maminsan manan nga gundaway, di kakabsat yo dito Ilocano Fellowship, International Fellowship. In the name of Jesus, kung umay kada kayo manan gumablaw, ikabkablaw, may itinagan ni Aputan nga Hesus Kristo, nga iso iti nagbubuhayan, iti ayat, panakaisalakan, kintig na nayon nga panarabay. Amen. Kada ito nga kanito, ito nga kabsat, kad intayo man lugyanin, tek serbi iti apo, kat may kablao manan kada kayo kakabsat me dita Pilipinas, dita intero iti UK, iti Amerika, iti mga baset iti Lubong, Guatemala, Ukraine, Russia, iti Europa, ay iten nga kakabsat na imbag nga aldaw, na imbag nga malam, kan uray iti rabiin, isuman iti pakadanunan, diti live streaming tayo, kat iso diti tutungtuna tayo, nga madanunan, iti pinaglililinangan tayo, kat we want to greet also for those who don't speak English, speak Ilocano, Tagalog, and we believe that this is an international fellowship, and we want to say hello and greetings from our fellowship here in London. Amen. So, before we start, we're going to pray, and we're going to bow down our head. Heavenly Father, we want to say thank you, Lord, for this moment you have given unto us. We thank you, Lord, for the whole week. We thank you, Father God, for the good health. We thank you, Lord, for giving us always the victory, for providing our daily needs, Father God, even spiritually, financially, in every area of our lives, Father God. And we thank you also, Lord Jesus, for this moment, Father God, as we come into your presence. We pray, Father, humbly, Father God, ourselves unto you, into your presence. This afternoon, may you forgive our sins, Lord. May you cleanse us, Father God. And we thank you for your precious blood. And at this moment, Lord, we lift up to you, Father God, our lives and everyone, Father God, who will join this live streaming in the name of Jesus. May your blessings, Father God, may your presence, Lord, may your touch, may your healing power, Lord, especially, Father God, your anointing to everyone. So that, Lord, we will be joining together in spirit and in truth, Father God, that you are the Lord of all. In all these things, Father God, we want to give you glory, we want to give you praise and honor. In Jesus' name, we pray. Amen. Amen. So, yung tengah di panagkanta, kantaan tayo, I will celebrate. I will celebrate, sing unto the Lord. I will sing to him a new song. I will celebrate, sing unto the Lord. I will sing to him a new song. I will praise him
Lord. Pupurihin ka namin, Lord, magpangailan pa man. Sapagkat ikaw ang Diyos na lagi namin tinataas sa aming mga buhay. At even, Lord, sa aming kalagitnaan sa oras na ito, tinataas ka namin, Lord, na acknowledge po namin ang iyong presensya. Pinupuri ka namin, Ama, pinapasalamatan, Lord, at sinasamba ka namin. Tutuloy tayo kakabsat nga ro tayo iti Apo. Nang tayo kanta, ang Panginoon ay nasa atin ngayon. Ang Panginoon ay nasa atin ngayon. Walhatiin at siya'y taas, at siya'y itaas. Ang Panginoon ay nasa atin ngayon. Walhatiin at siya'y sambahin, at siya'y sambahin.
Lord. Napakabuti mo po, Father God, sa aming mga buhay. Hindi kailanman, hindi mo kami tinalikuran, hindi mo kami pinabayaan, Lord. Maraming salamat po, Ama, sa gabay. Maraming salamat po, Ama, sa pagtuturo. Maraming salamat po, Ama, sa iyong mga salita. Maraming salamat po, Ama, sa iyong presensya, sa iyong mga pagpapalang kamay, Lord. Maraming salamat po, Lord. Tunay nga po, Diyos, na hindi ka nagbabago. Na hindi ka kailanman magbabago. Ang iyong pagmamahal ay laging tapat, laging mainit, Lord, sapagkat ikaw ang Diyos. Ikaw ang Diyos na kailanman ay hindi nakalimot sa iyong mga pangako at hindi mo kailanman nalimutan yung mga anak na tapat na naglilingkod sa iyo. Maraming salamat po, Lord. At binabalik po namin sa inyo, Lord, ang katastaasang papuri, masasalamat at pagsamba. Sa matamis na pangalan mo, Jesus, ito ang aming dalangin. Amen. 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 Well, kakabsa, nagsagana tayo nga rodan. Tayo nga rodan iti sa utiapo, ngay so iti tayo paglalangtangan. Kaya ay bakat ni Pastor James. Ang kasakbayan ngayon ay bak nga rod, itatakit iso ti aldaw, dagiti. Ayat, napipintas nga inay. So ti kanatay nga Mother's Day, UK Mother's Day. So UK Mother's Day, and we want to greet all the mothers, not only in the UK, not only in the United Kingdom, but also all over the world. Amen. So let's say that every day is a Mother's Day because mothers are always sacrifice themselves for their children and also for their families. Not only for their job, not only for their employers, not only because there is a great responsibility, but because mother is always the best and mother is always there for us. Amen. Happy Mother's Day to all. And may I call now Pastor James to preach us or to share us the word of God. I believe that it's for the mothers. Amen. Magandang hapon sa bawat isa. Bago ko makalimutan, ako po'y bumabati ng Happy Mother's Day sa lahat ng mga mothers. Para hindi naman po lugi yung mga hindi nanay, ito na rin po ay lahat po ng nagma-mothering. Halimbawa, ikaw ay dalaga pa at nag-aalaga nagtuturo ka sa isang school, parang pakiramdam mo you are mothering, nagmamother. So, lahat po dito ay hindi lang po yung mga may anak. So, everyone na ang role natin ay mothering. So, maalala ko lang po sa magtagalog tayo para sa mga hindi gaano nakakaintindi ng Ilocano naman diyan at yan. So mag-learn tayo ng Tagalog. Yes. Amen. Amen. Ako po'y lumaki sa isang liblib na lugar, barangay, na kung saan wala akong maalala na Mother's Day or World Mom's Day or whatever. Wala akong maalala na parang binibigyan ng tributes yung mga mom. Kaya noong nandito na po ako sa UK, ang lahat po ay naririnig, naglabasan sa media o anuman na pinapahalagahan, binibigyan ng pansin, binibigyan ng special o tribute sa mga mom. Kaya sa araw na ito, maalala ko tuloy na ang aking nanay ay tunay na napakahalaga at tunay na nagsakripisyo sa akin. Amen. Bago tayo papasok, meron akong maalala siguro 4 or 5 years ago, meron akong nabasa na isa sa mga American US President. Kung hindi ako magkamali, si former President George Bush, ang sabi niya, I am what I am because of my mom. Oh.
parang nire-recognize niya na kung sino siya ay dahil malaki yung contribution ng kanyang ina. Yan. Si Kevin Duran, ewan ko kung kilala nyo, siguro pag nakarinig kayo ng Duran ay ito po'y isang Kevin, sikat na PBA or NVA players. Noong una niyang matamo ang kanyang MVP award at inabot ng moms katulad nito, Mother's Day, sabi niya, inialay ko ang aking tropyo. Sabi niya, dahil nanggaling sila sa hirap, sabi niya, Mama, dahil walang-wala sila nanggaling sila sa hirap, nung kami nabubuhay sa street, sa mga daan-daan lamang, hindi mo kami pinabayaan, kahit matulog kang hindi kumain, basta mapakain lang kami, sabi niya. At inaalay ko, sasabihin ko sa iyo, Mami, sabi niya sa kanyang letter doon sa Instagram, you are the MVP in my life. Ang bawat isa po ay siguro kahit ako, kahit ang bawat isa ay magsalita patungkol sa kanilang mga magulang, nanay, ay talaga namang ibinibida natin. Wala nang ibang best. Wala nang ibang pinaka. Actually, meron akong narinig pero parang hindi madaling tanggapin, pero totoo kaya ito. Sabi nila, dahil ang aking tatay ay maagang namatay. Kung hindi ako magkamali, mga 30, wala pang 40. Ang aking tatay namatay sa sakit. So ang aking nanay, ang role niya ay napag-aral niya yung kanyang mga anak. Amen. At ito yung aking narinig. Ewan ko kung narinig nyo na rin. Pwedeng totoo, pwedeng half truth, pwedeng 95% true. Sabi nila, iba pag nanay ang nauna. Ibig sabihin, iba daw ang pag nanay ang nauna. Iba rin kung pagtatay. Ibig sabihin, in general, mas malaki yung role o kaya mas lalaki yung chances na gagampanan ng nanay yung kanyang rule, double rule. Katulad po namin, sa totoo lang, may kasama na rin testimony ito, baka makalimutan ko. Isang araw, dahil maagang namatay ang aking nanay, ang aking tatay, at ang aking nanay ay mananahi lamang at magsasaka. So, hirap na hirap kung paano niya itaguyod. At sa isang barangay assembly, ewan ko kung municipal ito o level o barangay, sabi ng aking nanay, ang aking mama daw ay nabigyan ng parangal. Sabi niya, isa po daw siyang model na mami o ma'am. Sa kadahilan ng kami nga ay kahit papano sa biyaya ng Diyos. Kahit beside na maaga kami naulila sa ama, ang nanay ko po ay ginawa niya yung kanyang kakayahang pinagtapos at pinag-aral kami. So I can say today, who we are now, who I am is because of my mom hands sa kanyang. So siguro magbigay pugay, magbigay tribute sa mga nanay sa araw na ito. Panginoon, magbabahagi po kami ng iyong salita. I-bless mo yung mga puso namin, puso ng bawat isang nakikinig, at ma-inspire kami sa iyong salita. Magbibigay po kami ng pugay at magbibigay ng ang importansyeng mensahe. We love our mothers. We love them all. So bless them. Bless everyone in Jesus' name. Amen and amen. Ewan ko po kung ito yung first time kong magsalita patungkol sa nanay. Pero yun nga, nakasulat na ako ay magsasalita, kaya mag-obey ako. Amen.
Um, ang aking ang aking ang mensahe sa araw na ito ay pinamagatang actually nung una the virtuous woman, in which pag sinabi nating virtuous, possesses all the the standard of being mom, all values. Naabot niya, meron sa kanya lahat. Sa Ilocano, natalunggadingan sa kanya lahat. Although, ang aking, it is the process or she possesses moral standard value or she's the modelo, kinukopya. Meron kasi sa kanya, pag sinabi nating ang babaeng huwaran. Sa Proverbs 31:10 to 31, mag-umpisa po tayo sa 30. So, sa 10. So, merong 21 verses. Medyo madali-daliin lang natin, self-explanatory naman na yung iba, basta makuha natin yung mga dapat na punto na ibahagi. So, pag mag-umpisa sa verse 10, pwede nating bigyan ng subtopic na ganito. The wife of noble character or the model woman. Okay. So, isa sa mga nakita natin dito is Proverb has a lot to say about women. Okay? Pero hindi nyo ba alam na kamangha-mangha, it is fitted that the book ends. Okay, nagtatapos kasi ang proverbio ay nagtatapos sa chapter 31. So, makikita po natin mamaya na that the book Proverbs begin with the command, fear the Lord, in verse 1 or chapter 1 verse 7. And it will ends with the picture of a woman who fulfills this command. How fitting that the book ends with a picture of woman of a strong character, great wisdom, many skills, and great compassion. So, maraming mga tao na nagmi-mistake, nagkakamali sa idea na ang ideal woman in the Bible is somehow hindi gaano natin nakikita pag sinabi nating mga babae parang walang gaanong gamit, 'di ba? Meron yung parte na pinag-quiet nila yung mga babae. Yeah. So merong mindset na ganyan. The Bible is, yung ideal naman, in the Bible, it's retiring, or kaya sinasabi natin it is entirely domestic, parang worthless. Not so, because the woman, or this woman, in this passage, yung pagbubulay-bulayan natin is an excellent wife and a mother. Kung na tayo manti, amen. So dito sa baba, makikita po natin mamaya. She is also a manufacturer, importer, manager, realtors, a farmer, and a merchant. Makikita po natin makakanina. Ngayon, andyan lahat. So, bago natin makalimutan, napakaganda kasing tigdig natin yung background. Alam niyo ba, mga kaibigan, na yung tinutukoy na babae dito, yung kanyang lakas as dignidad do not come from her amazing achievement. However, they are a result of her reverence for God. So in our society today, in our world, in our society today, where physical appearance counts for so much, diba? Ang huwarang ina, siguro, ang nakalagay dyan ay picture ng maganda ang kanyang skin, maganda ang kanyang ilong. Pero opposite dito. Masusurprise na tayo that
that we realize that her appearance is never mentioned. Yung kanyang katangian ay hindi po nami-mention, mga kapatid. Her attractiveness comes entirely from her character. The woman described is high. So again, she may not be a composite portrait of sabi natin kanina, of ideal womanhood. So, do not see her, inaagad na natin, paspasigod tayo. Do not see her as a model to imitate in every details. But, this is the very important message. See her instead as an inspiration to be all you can be. So, we cannot be just like her, but we can learn from her industry, integrity, and resourcefulness. Purihin ng Panginoon. So, let's proceed. Number 10. Isa-isahin po natin, basahin, then application. So, Proverbs 31, panghuling verse ng Proverbs, pag-umpisa tayo sa 10. Sabi dito, who can find a virtuous woman? For her price is far above rubies. This speaks about her personal values more than rubies. What is ano yung tumatakbo sa isipan natin pag sinabing rubies? This is a precious stone that cannot be priced. Pag sinabi natin hindi mababaluran, cannot be priced, this is very expensive or valuable. At ito po, yung rubies na yan na hindi nababaluran ng kahit anong salapi. Amen. Ang balyo ng babaeng pag pinag-uusapan natin ay more than pa dito. Purihin ng Panginoon. The price, sabi nga, for her price is far above rubies. 11. The heart of her husband doth safety trust in her. Her husband confidence. Pinagkakatiwalaan ng kanyang asawa. Ha? Kung may cellphone siya siguro, hindi niya tinatago yung kanyang mga message. Sinasabi niya siguro yung kanyang tunay na salary o tinatanggap. Marami diyan nagkukupitang mag-asawa. Hindi sinasabi yung tunay na salary o anuman. May tinatago sa cellphone o ano paman. Ito, mga kaibigan, merong confidence ng kanyang husband sa kanya, purin ang Panginoon. Verse 12, di ba, bilis? She will do him good and not evil all the days of her life. Okay, 13. She seeketh wool and flax and worketh willingly with her hands. Yung salitang willingly, pag magtrabaho, hindi napipilitan. She worked with eager hands. Amen. Sa Ilocano, nakakagagit. Amen. Willingly. Hindi napipilitan. Pag nakita niyang dapat niyang ipagtimpla ng kape ng kanyang asawa, magtimpla na lang. Wala na siyang sa sinasabi. Hindi na nagtatanong. Amen. Hindi na nagtatanong. Alam na niyang kailangan. Ito yung babaeng dapat iniidolo at kinukupihan natin ng kanyang pag-uugali, mga kapatid. 14, salitang, she is like the merchant's ships. She brighteth her food from afar. Bumili siya ng pagkain sa malayo. Talaga namang nakikita natin yung kanyang nagpo-provide, iniisip niya lahat. Okay. Another nature ng babaeng ito. 15. She rises also while it is yet night. Bumangon. Tilokano. Nariwet pay. Yeah. For family. Iji pungto na dito ikakabsat kat.
and giveth meat to her household. Nariwet pa'y kakabsat, rumwar, mapanagdis kita. Malagip ko ni nanang ko, malagip ko ni lolang ko, siguro malaglagip talaga tayo lola tayo. They are a great mom. Mapanagdis kita, ti pakan na, ti pamilya na. Ket di pungto na dahil, 15 ko na dahil, and a portion to her maidens. Ijay sa bali nga bangar kat servant, maidens dito translation. Katulong. She's not only thinking about her household. Panpanunutin na pa'y dagijay katulong ayatin nga kakabsat. Adu, maraming mga pamilya na mayroon silang katulong. Ina-isolate nila. Iba yung level of pagkain nila. O kaya sabihin nila, mamaya kayo kakain, doon kayo kakain. Pero ito, iniisip niya ang pamilya niya, iniisip niya ang kanyang mga servant o katulong. 16. She considered a field and buyeth it with the fruit of her hands. She planted a vineyard. In other words, she considered to buy out of her earnings. 17. She girded her loins. Ito lang loins, where is strength and strengthen her arms. Sobra-sobra. Quality, that's why virtuous. She possesses morally standard values or model. Ang gandang pinag-usapan yung kanyang pagkatao. Amen. Nandiyan po ba kayo? So, her arm is strong for a task. In the other translation says she worked vigorously. Talagang masipag. Masipag ito. 18. She perceiveth that her merchandise is good. Her candle goeth not out by night. Talagang sinisigurado niya na ang lahat ay na-organize. Hindi niya pinababayaan na yung kanyang candle goeth not out by night. Ibig sabihin talaga namang organisa ito. Malayo pa, meron ng gasolina. Bago magtaas ang gasolina, meron na sigurong siyang reserba. Hello? Mautak. Talagang napakagandang huwaran ang babaeng tinutukoy dito. 17, making her own clothes. 20, she gives the needy. Basahin natin para we are biblical. She stretcheth out her hand to the poor. Yeah, she reaches forth her hands to the needy. Managtulong. Amen? Yung word, charity. Managtulong. Managitid. In other words, hindi siya selfish. Amen? Then, 21. She is not afraid of the snow. Nako. Tayo, takot tayo sa snow. She's not afraid of the snow for her household. Handa siyang sasabak sa kalagitnaan ng lamig. Ganun na lang yung interpretation natin, pwedeng literal o pwedeng yung explanation dito, no? Meron tayong sariling But for all her household are clothed with scarlet. Sinisigurado niya talaga. Okay? Pag sinabi nating scarlet, talaga namang nabanggit dito yung scarlet. Doon sa Biblia, ang scarlet po ay isang nagliliwanag, a bright red color. At hindi lang po basta red, but a red one na sparkling. So, no other symbol in the family
When we say red, it is the blood, symbol of the blood of Jesus. There's a song said, when Jesus is in the family, happy, happy home. Hallelujah. Verse 22. She maketh herself coverings of tapestry. Her clothing is silk and purple. Papalalim na ito. May mga involved, so malalim na po ito. Yung purple, scarlet, yung mga word na yan. Pag sinabi nating purple, doon kasi sa Exodus 28:19, makikita po natin na ito po ay nagpapahiwatig na isang royal garments. Saka yung si Aaron na priest doon sa tabernacle, meron yung tinatawag na tassel, linen, and seals. Nakikita po natin na babanggit dito ito yung mga kingship color. Now, ano ang pagkahulugan dito? My dear brother and sister, sino ang nagtahi sa damit ni Aaron? The Bible says, babae nga nanakman. Amen. See? Babae nga nanakman. So, pagbibigay-pugay sa mga babae. Amen. So, when the priest Aaron entered the tabernacle, then, yung mga babae, the woman will see. Makikita nila yung kanilang ginawa. Sasabihin siguro nila. They probably say, oh, that's what we made. Tayo ang tumahi niyan. Hallelujah. Ito yung mensahe ni Sister Hanilit na you must feel proud of the labor of your hands, yung kinaya mong ginawa. So, yung sakripisyo ng babae, mga kaibigan, ay in return, nagiging anointing in return sa kanila. Amen. They inspired much. Na-inspired sila sa kanilang ginawa. Amen. So, nakaka-inspire pala. Then, saan na tayo? 20, 22, 23. Her husband is known in the gates when he sitteth among the elders of the land. Ay, syempre naman, makikilala yung pamilya mo o husband mo. Ay, asawa ni Kwan yan. Huwag niyong anuhin yan. Asawa ni Kwan, sasabihin nila. Diba? She maketh fine linen and selleth it. Talaga namang nagtatahi siya, siya. And delivereth girdles unto the merchant. 25 is strength and honor are her clothing. Wow. And she shall rejoice in time to come. Pag binasa mo ito sa Lucano, pinagtatawanan niya yung future, the days to come. Bakit kaya siya tumatawa? Bakit siya nagre-rejoice? The time to comes. Kasi, mautak siya. Marami siyang ipon. Nagtatabi siya. I am not a woman. Amen. Nagtatabi. Hindi pinapadala lahat. You see? You like that? Hindi pinadala lahat. Word lang natin to, no? Parang lang. Parang ganon. So, she rejoiced the days to come. Awan pagdandanagan na itim umay nga kakabsat. There may be storm, may bagyo man, may pandemya. Tumatawa pa rin siya. Hindi niya binanggit dito na mayroon siyang ipon. Pero ang alam ko dito, mautak talaga siya. Nagtatanim, nagpa-part-time. Siyempre, nagre-relax din, namamasyal din. Pupunta rin sa bangbang. Amen. Masaya ang Mother's Day. Amen. Hallelujah. Amen, amen.
Isang araw, mag-share din ako ng message kung paano ang mga balance life naman. Pero ang binabanggit dito is, inuulit ko po yung, she shall rejoice in time to come. Marami kang tanim eh. Marami kang halimbawa, 1 year na magpapandemya, walang trabaho. Sigurado ito, meron siyang mautak eh. Amen. Then 26, she openeth her mouth with wisdom, and her tongue is the law of kindness. Talaga namang grabe to. So she looketh, 27, she looketh well to the ways of her household, and eateth not the bread of idleness. Eh, ayaw niya talaga makisama sa mga tamad. Sabi siguro niya, nako, out of place ako dyan. Hindi ako, dyan. Sabi niya. So, tinitingnan niyo yung pangangailangan talaga namang mom. 28, her children arise up and call her blessed, and her husband also, and he praises her. Ito na. Nag-i-ed na po doon sa ang kanyang mga anak at ang kanyang asawa ay, Mama, napaka-bless mo. Sabi ng husband niya dito, look, praise siya. Ano yung Tagalog ng praise? Pinupuri siya. Sinasabi niya, so ang galing-galing mo. Napakaswerte kong asawa, sabi niya siguro. Napakagaling mo. Maayos kang magsalita, maayos kang magplano, maayos kang mag-guide sa mga anak mo. Praise ng kanyang asawa. Amen. Kumusta po tayo, mga kapatid? Hindi, mangungumusta lang po ako. Baka naman, mga moms, ito, mangungumusta lang po. Base po dito sa ating lecture ngayon. Nakakarinig ba tayo ng praise sa ating mga anak? Sa ating mga asawa o partner? Tanong lang po. Baka naman po kulang. Oo, baka naman baliktad. Okay? So, salita naman ng Panginoon. So, malapit na po tayong magtapos. Okay? Praise her. Many daughters have done virtuously, but thou excellent them all. Itong dalawang verse talaga namang grabe. Sabi niya, favor is deceitful, and beauty is vain. Ito yung pinag-usapan natin kanina na baka ang model po natin ay yung makinis ang balat, maganda ang ilong na mother, mahaba ang buhok. Pero dito sabi niya, beauty is useless or vain. But a woman that feareth the Lord, she shall be praised. Ang babae na may takot sa Diyos, siya ang nabibigyan ng papuri o kaya pagkaitaas. Give her of the fruit of her hands, and let her own words praise her in the gates. To end the message, babalikan ko po yung sinabi natin kanina. Nakamangha-mangha naman talaga ang salita ng Panginoon. Na kung saan, sa una, sinabi natin kanina, na ang concept ng mga tao, nagkakaroon tayo ng mistaken idea, that the ideal woman in the Bible is like retiring, worthless, walang gamit, kailangan magsilensyo o anuman. But we can see and hear, tinataas. But depende sa ugali at karakter ng babae. So, sana po meron tayong natutunan sa isang modelong ina, model woman, the wife of a noble character. So again, ulitin ko po yung parteng sinabi ko kanina. The book of Proverbs begin with the command, fear the Lord. Chapter 1, verse 7. Or it ends with a picture of a woman who fulfills this command. Her qualities are mentioned throughout the book. Yung kanyang hard work, fear of God,
respect for a spouse, foresight, encouragement, care for others, concern for the poor, and wisdom in handling money. These qualities, my dear brother and sister, sundan po natin itong panghuli, importante. These qualities, when coupled with fear of God, ang quality ng o karakter ang mga karakter na ito ay pag nahaluan ito ng may takot sa Diyos, it will lead to enjoyment, success, honor, and worth. Amen. Proverb is very practical for our day because it shows us how to become wise, make good decisions, and line according to God's will. Purihin ang salita ng Panginoon sa araw na ito at tinatawagan ko si Sister Hanelit at magbibigay po siya ng special prayer sa lahat ng mga mom sa oras na ito. Purihin ang Panginoon. Amen. Amen. Thank you, Pastor James, for the wonderful and powerful message of the Word of God. And we have known that a mother is very important. And mother is loved by God. Just because he can do so many responsibilities. A man's responsibility, she can handle it. Every responsibility, I believe mother can do that. They're strong, they're courageous. They're very beautiful in their character. Their attitude is so wonderful. So mothers, continue to being a mother. Do not give up your responsibility. Do not give up your virtues and do not keep on pushing. Because God loves you. God will bless you more than you ever think of it. So whatever you're standing right now, though you're poor, you may say that you never done your education, you just elementary graduate or whatever it is. Do not think of it that you are useless, hopeless, but you are a very useful, Great. and you are loved by God. Amen. Remember that. So I'm going to pray for all the mothers, and you have to receive the word of God, and yeah, I will pray for you. Kararagan kayo kada kayo amin nga ina. Amin nga ina, anyaman ti taktak deryo, napanglawman ti panagbiagyo, nabaknang man, di ka man makabael, gaputa, addaan kan iti kasasad, nga simmalugan iti pigsam. Kita ang iti naglabas iti biyag mo. Hindi ka pigsam, inaramid mo aming kababaalam, di kad ko na ti apo, nga, well done, and faithful mother. Naaramid mo. So kadagiti ina nga ubing dapay, tultuloy kayo magtalag iti apo. Amukan patyek, ni apo iso na iti mang pasabot dagiti physical nga pigsayo, kiridyo. Tirag-u dagiti puso yo tapno kastag tultuloy yung aramidon ti responsibilidad nguno akum yo kadagiti pamilya yo. So kararagan da kayo, ket intay nga agtamon. Idayaw da ka apo kun itanok da ka, itag-ay ni apo manipod ita man nagparabo nga imam dagiti inna. In every situation, Father God, in all ages, Lord, amin, apo, ubing daman o Diyos, natangan daman, nagbalindaman nga lola, apo, ita man nagparabo nga imam, ikumit mi da apo, italot mi da apo, sikat tultuloy nga mga iwan, sikat tultuloy nga mga ipay, tinaduma-duma nga talugading, kastamo ti bendisyon, ikami da apo na ilangitan na kinasirip, tapno muda o Diyos na tulungan na apo, dagiti pagayatam, ang muda nga ramidan o Diyos, dagiti responsibilidad da, ang muda o Diyos nga ramidan, nga idalan ti pamilyada, nga agturo nga apo,
nga daapo ti kabaulan daw Dios nga sirbiken ka. Ang runaan na apo ket ayaten da. Apo dagiti saum, dagiti karim. Talinaed da apo iti pamati. Dagiti saan pa'y namati apo ngayon nasi kati tumulong kadakwada. Ket Dios tarigagay mi apo. Sagkidem apo dagiti puso da tapno katanda. Ket apo ilukat da kad ti mata daw Dios makita da ti dayag mo. Makita daw Dios ti kinaman nakabalin mo. Makita da nga si katilawag iti lubong. Ket ijay o Dios ti panungpalan da ket adanto mo ti apo ti lawag. Wen apoy pasabot mo apo dagiti pagkasapulan da. Amin apo nga area ti biag da. Physical man apo, emotional man apo. Basta ti finances da ket physical daw apo. Arakubo may da apo ti paripna mo Dios. Masaan mo ida apo nga tinalawan sa mo apo ni danilikudan. Father God, embrace them with your love. Touch them, Father God, through your mighty hands, Lord, that they may feel the warmth of your love. They may feel that there is hope. They may feel, Father God, that there is joy. That they are loved, Father God, most especially, Lord Jesus. We pray, Father, that you may strengthen their faith. Strengthen them, Father God, to go through, Father, so that they may see, Lord Jesus, that they have done many things, Lord, and that will give you glory, that will give you honor, that will give you praise, because you have created them, Father, in a special way. Pinarswami da apo nga iso ti akunda, kat mamati kami apo, nabalay gida apo. I-claim me, Father God, balay gida apo, nasalunat da apo, nayunang pa apo, dagitil daw ti bibiyag daw Diyos. Nayunang pa apo ti ragsak ko apo, nayunang pa apo, dagitis na duma-duma talugading. Lord, raise up leaders. Raise up more mothers as a leaders, Father God. Not only inside their household, Father, but outside their community, Father God. Aglawlaw daw Diyos. Agyaman kami, Apo. Agyaman kami, Diyos. Agaramid ka po nakasakasdaaw. Tatamot lang, Apo, kanito mariknada. Na isang sangayan, Apo, ragukon ragsak. Na isang sangayan, Apo, itibiyagdahan, Diyos. Kat ikita da, Apo, ken ka. Naisika apo ti mangmangted, tinayubag kinalawag ng masakbayan. Agyaman kami, Diyos, madaydayaw ka unay. Kan may tatanong ka, itinagan niya po may Jesus, dinawat may amin na gitoy. Amen. Happy Mother's Day. Happy Mother's Day. God bless you all. Kanintay nga rod pa, iti pa na isiratay nga rodan na iti aramid tayo. Kat apo, agyaman kami, dagiti sao, may kami nangagan. Yaman kami, O Diyos, itibiyag apo ni Pastor James. Yan nagdit apo iti mensahe. Mensahe ti lawag, mensahe nga makapapisa. Mensahe, O Diyos, makapatid ka apo. Mensahe nga naggapuken ka. Anawon apo, binisyon na maapo ti tunggal puso nga nakang kaspanang binisyon mo, apo ti adipon mo nga nangibahay. Inisyunam dagiti sao mo, Diyos, tagtalin na da apo nga si bibiyag ka dagiti puso kung panunod ni. Kat maaramat mi apo ti daw. Kat Diyos, Lord, at yaman kami pa'y. Tinendak ka lang na Diyos, so tinagbubuhayin ti adungayat, naparswa ti langit kan ti daga. Kastamot ti anak na nga niya po niya, Hesus Kristo, nga iso ti dalan di pa nakaisalakan. Gapo ti daran na kat napakawan, dagiti basbasol tayo, ken iti nasanton nga espiritu nga iso ti makikakada tayo kanayon, mangidaldalan, mangtadililiwa, kastamot ti ragukon ragsak. Dagitoy nga talo nga persona iti maysa nga Dios. Ket isudag talinaed kadagiti puso tayo, panunot kun biag tayo, manipud ita ken agpatinggat ti awan na. Tinagan niya po may Jesus, dagitoy amin ti dawat ing kararagmi. Amen. God bless you all and happy Mother's Day. Kaya tayo ti Apo, ni Apo Diyos ay ayatin na kayo. Amen. Amen.